Fish on. Oh, medyo mabigat ito mga master. Ano to? Talakitok. Talakitok mga master. Talakitok nga. Yan, talakitok master. Ay, master. Test pa to. Dalawa tayong talakitok. Fish on. Bigang kumagat. So, yung mga master, no? Kataas ko lang ako si Master Henry Season. So, limit natin siya dun sa sa first spot na pinunta natin ngayong umaga. Si Master Henry. Yan. At least, limit tayo sa personal. Kaya nga. Minsan lang ako eh. Good morning mga master. So, it's been a long time na hindi tayo nakapag-fishing. So, ngayon ako mag-fishing. 3 weeks na rin siguro na wala tayong upload, no? So, ito tayo ngayon sa sa Sual, Pangasinan. Yan, dito sa spot na to. Yan, ikot natin yan. So, 7:30 AM na. Kaya kakarating lang natin dito. Medyo malayo kasi yung bayan natin mga master, no? So, ito natin mag-fishing dito sa gilid-gilid, no? Kaso nga lang mayroon ng lambat na nakaratag. Yan. Pero try pa rin natin mga master. Baka sakali lang. So ito yung first spot natin. So mamaya meron pa tayong second spot saka third spot na pupuntahan natin, no, mga master, no? So yun, kita-kits mamaya. So update ko kayo kung ano yung mga buhay natin sa spot na to. So yung mga master, maraming salamat. So yun mga master, tapos na tayo mag-set up. So ang ating guide pa rin is dati pa rin yung ating kapong na 762, no? Medyo high tide. Ayusin ko lang itong tapos yung ating reel dati pa rin, ang ating ultra power na 800 series. Loaded siya ng 6 LB na super power casting. So gagamit muna tayo ng ito, redhead, itong redhead na luma. So yun, medyo malinaw naman yung tubig, so okay naman siguro. Natural color mga tayo mga master, no? Yan. So dito, first cast tayo dito mga master. Yan. So check muna kung record. Record tayo. Okay. Yan. First cast tayo dito. So nung pagdating ko kanina mga master, may mga isda dito kanina tumatalon, nag-ano sila, nag-hunt sila. So yun, check natin dito muna. Gilid mo tayo, gilid. Fish on agad. Mga sir, fish on tayo. Yeah, fish on. Yeah, stick lang sa bato mga master. Dito lang sa bato, dito sa gilid. Yan. Hintayin natin lumabas. Labas ko na. So pag hindi na lumabas master, punta tayo sa tabi niya. Tabihan natin. Ito, lapo-lapo master, oh. Kita ko na yung lure ko. Tanggal na. Hinila. Dito, tanggal. Ito na magkas. Sayang yun, ah. Fish on agad. Ano ka? Fish on nga. Fish on ba? Malit ata. May laman? Maliit? Parang maliit. Parang may laman. Malit nga. Ito na naman yung isdang to. Snapper na malit mga master. Kala ko lang laman. So yan, first fish natin mga master, no? Hindi ko po snapper to. Lagi akong nakakauwi ng ganito mga master. Ganitong kalit lang lagi. So yun. Thank you. Yun, tumatang siya doon, no? Natin doon. Yun.
Fish on. Oh, medyo mabigat to mga master. Oh, ano to? Talakitok. Talakitok mga master. Talakitok nga. Yan, talakitok master. Ayun oh. Talakitok nga. Yan. First fish tayo. Talakitok. Kaya, dito sa bato tayo ba to? Ito na. Yung hindi ka na makakatakas. Yan. Ayan oh. Yan mga master. First fish tayo. Talakitok oh. Yeah. Yeah. Ganda ng tama nyo. Sa ano to? Yung master, talakitok. First fish natin. Yan. Second fish na pala. Ayan. O yan. Wala tayong talin. Iwan ko dun. O yan. Yan. Tabaan mga master yan. Good size. Ano to? Yan. Patayin na natin to. Dito. Huwag na natin abutin yung ano. Yan, fish on. Sayang yun ah. Strike. Strike lang yun. Natin yung drag natin baka fish on master. Yan o. Fish on. Ito. Medyo dito sa akin. Ito good size. Talakit ito naman. Alright. Talakit ito naman mga master. Yan o. Woo. Yeah. Ito tayo. Yeah. Yan o. Ganda ng tama naman o. Master o. Yung ating talakitok. Yan. So yan. Third fish. Wala akong cutter. Doon yung ano. Kunin natin yung nalagay natin mga master no. Yan master oh. Yan. Third fish natin. Pero ano, dalawa pa lang keep natin no. Yan. Ayos. So yun, kukunin ko muna yung lagay natin doon mga master no? Kasi wala yung lagayan. Ano, sayang din kasi pag nawala. Yan mga master. Yan. Ayos natin. Yun no. Alright. Yun. Patayin natin ito. Yan. Ito. So mga master, balikan ko kayo. Kukuha tayo ng lagay natin no. Dali natin. Yan. So yan. Fix na natin mga master. So lilipat tayo ng ibang spot ngayon. Pusin ko lang yung gamit ko. Yeah. Woo. Init. Sa spot na to, dalawa tayong talakitok no. Although madami pang humahabol, kaso nga lang yan, gusto nila yung ano, gusto nila yung buhay, yung mga mali. Sobra kasing dami ano, ayun no, mga talon-talon sila. Sobrang dami kasi ng malitness na dito mga master. So yun yung hinahabol nila. So minsan agaan natin para ano, yung maganda sana yung ano, yung sisikat pa lang yung araw, saka tayo ano, magkakas dito no. Yun. Abangan nyo ako sa mamaya sa ano, sa kabilang spot natin. Kukuha naman tayo ng mga ano, mga lapo-lapo mga master no. Yun, kita kits. So yun mga master, ito tayo sa ano, second spot natin ngayon. Dito pa rin yan sa Sual no. So tayo natin itong ano, mag-fishing dito, maghagis dito sa dito manda. Yan. So dito mga tayo. Medyo anong pa naman medyo high tide pa ng konti. Kaya ito,
Kasi tayo dito sa bato. Master. Ayun, may balo. Hinabol. Hinabol ng balo mga master. Hinabol ng balo. Fish on mga master. Fish on mga master. Yun oh. Yan. Okay na to. Yun oh. Yo, ang lapu-lapu natin. Alright. Kinagat ko. Master. So yun, meron na tayong nahuli dito sa ispat na to. Lapu-lapu, wasak yung uso. Mga master. Oo. Alright. So gigid ko mga dito. Hindi yung lalagayin kasi natin sa gilid. Yan, ilagay natin doon tapos ano, lipat na tayo. Doon na tayo sa ano, sa banda doon. Yan. So dalawang talakitok, isang lapu-lapu na nakuha natin mga master. Tayo sa ano. Ito ang kaganda dito mga master, may mga lilim ditong ano, may mga lilim dito sa ispat na to. Yan. Yan. Alright. Ano? Itong ano? Lagi nabubuhol. Yun. Alright. Yan na, yung mga nahuli natin mga master. Dadadagan pa natin to. So kuha tayong tubig, ano ito? Alat muna. Kuha tayong ice eh. Lagyan natin ng ano, tubig alat. Para hindi ano, masira. Iuwi natin ito mamaya. Ayan, kahit konti lang. Ayan. Tubig alat. So let's go mga master. Lilipat tayo ng ano, pwesto ulit. Punta na natin yung doon banda doon sa ano, banda yun sa may ano, rock formation doon. So yun, kita-kits mamaya. Fish on, shit, min. Ayun, kawan ng balo. Mga maliliit pa kayo. Mga maliliit na balo. Fish on. Ayun o. Ayun o. Hinilaw. Siksik o. Sayang. Yun na. Putol.
habol mga master. Tulunga. Sayang. Mali. Mali yung ginawa ko mga master. Headside niya sa bato. Sayang yung mga master. Bigat pa naman. Set up muna ulit ako. Sayang. Oy, nako. Nabigla akong hinihila. Lumabas na kasi siya, mga master, no? Tapos pagkalabas na hinihila ako, sinabit ulit. Yun. Set up muna ako mga master. On. Biglang kumagat. Alright, good season na tayo. Yun, no? Kinigatan. Biglang kumagat sa ano natin. Monster. Walang kawala mga master. Sa ating upgraded hook. Sakti, nahulog pa. Nakamawag. Nahulog pa kagad eh. Pangalang na, yan. Yan. Pang-apat na natin yun. Pang-apat na sila mga master. Pero putang ina, wala ko to. So yung mga master, no, kataas ko lang ako si Master Henry Season. So imimit natin siya dun sa sa first spot na pinunta natin kanina umaga. So dun sila bababa. Nagbangka sila ngayon eh. So makipagchikahan tayo sa kanya. Yan. So hintayin nyo ako mga master. Punta natin siya. Mag-ayos na ako ng ng gamit ko, no. So ito pa lang yung nahuli natin. Yan. So dalawang talakitok, dalawang lapu-lapu. Yan. Yan natin. So papaalam muna ako sa inyo lahat. Maraming salamat sa lahat ng nag-aabang. Yan, pasensya na. Tagalan tayo sa upload. Wala tayong GoPro mga master. Bali humiram lang ako. So susod ulit. Kita-kits. Yan. Tapos shoutout sa mga taga-subaybay natin dyan. Yan. Tapos lahat ng mga taga-Pangasinan. So yun. Maraming salamat mga master. Fish on. 1 hour later. Yun mga master. Dito sa yung first spot natin kanina. So hintayin natin sila Master Henry Season. Nakita ko sa dyan kayo nagsasagwan. Dito. So habang naghintay tayo mga master, maghagis muna tayo. No? Sakto, hindi na mainit. Hagis tayo ito, gilid-gilid. Yan. Sakali. Low tide na, oh. Yan, first cast tayo. Eh, ciao. Malayo-layo na punta nyo. Layo talaga.
Sobrang layo. Road trip na eh. Road trip, brum brum. Pag-banggero ko eh. Pagod. Ilang oras din yun. Nakapagod pumunta sa heaven. Tayo na punta yun dun, sa kabila pa. Pastor Henry. Yan. Oh, at least, damit tayo sa personal. Diba? Kaya nga. Pinsan lang ako eh. Master, no? Naambunan tayo ng ano, ng lure. Yan. Binigyan ni Master Henry. Galing kay ano, kay Sir ano, kay Patrick. Oo, yung Patrick. Saka yung sa Vicky. Ito. Yan. Ay, pagka-gusto mo to. Maraming salamat. Yan. Get pre. Inaambunan tayo. Bahala ka na sa ano yan. Marami tayong paambon. Ito mga master. Ito kasi ginagamit ko dyan kapag mga pangmamaw na. Yun. Yan ginagamit ko pangmamaw. Hindi ko pa susubukan eh. Pero ito, nakahuli na itong isang to. Anok nga lang. Naanok lang, sayang. So, galing to kaya na eh, kay Abs Cruz ng Japan Sorpas. yun. So kaya binigyan din kita. Thank para you. masubukan mo. Kasi si Bro Pargos, binigyan ko rin ng ganyan. Sinadalaan ko na eh. Dagdagan tayo ng ano, dagdagan tayo ng sandata. Oo. Ay, bala, pala. Pwede yan. Ah, bala. At, ito, lalo na to. Ganda. Power yan, 10 grams. 10 grams. Oo. Cavendish lure. Sa, Cavendish. huwag lang sumabit no mga master, no. Sana binyagan natin to. Tingnan tayo. Yan, no. Henry, Fishing Adventure, mga master, no. Yan. Atin ko lang yung mga ano. Ayos. So, maaga-agang Christmas, mga master. Share lang. Kapag Yun, share no? sa akin, share lang natin sa iba. Yan. Ano naman yun? Yan. Ganyan, Bro Yamson. ganyan gabit Oh, si yan, oh. Master Sabihin Henry. ni Bro Yamson, gamitin mo rin pare. Kinukran, ma-harvest Yun, ko no? rin ito. Oh. Dami, thank you. Oo. Yan, no. Daming sponsor, yan. Share Yamson, yun, sa Vicky, Oh, sakto Yamson. to. Curly tail. Oh. Yun. Tama mo na doon. Thank you. Dami tayo. Meron lang naman tayo mga doon eh. So, buti na lang, no? Kita dito eh. Kita kami ni ano, Master Henry. Ambulan tayo. Yan, maraming salamat, Master. Siyempre, always siyempre. Malayo pa yung biyahe ko, no, mga Master. Puna ako dito. Maraming salamat. Master Henry, yan. Subscribe tayo sa kanila. Supportan nyo kami, mga Master.